What's up mga chip? Good morning! Meron naman tayong ride. And today is pantanggal stress. Liligo lang tayo sa falls kung pwede. On the way na tayo sa meetup. May mga kasama tayo. Dati na rin natin itong nakakasama eh. Ngayon lang ulit sila nagyaya mag-ride. Kasama din natin yung Raider 150, yung kapatid ko. Then dalawang Mio pa. Sakto, rest day niya, weekend. Kaya makakasama siya sa ride. Testing muna ng headlight. Okay na ba headlight natin? Boom! Yan, pwede na. Sobrang liwanag niyan. Ang gamit ko ngayong headlight ay nagpalit ako ng brand eh. Dati gamit ko RTD. Ngayon gamit ko ngayon is yung TDD naman. Tinesting ko yung TDD. Mas maganda yung buga ng TDD compare mo dun sa RTD. Kasi medyo malayo yung buga niya eh. Yung RTD na gamit ko kasi parang malawak agad niya sa baba. Pero tong TDD sakto lang yung buga niya sa ilalim, pero malayo yung low niya. Yun lang, eto hindi ko pa napapalitan. Tara. Ride safe mga chip. Eto, kasama natin. May mga kasama tayo, mga tropa na nagyaya. Bigla ang yayaan na naman po mga tropa. Punta tayo dito sa may Mahayhay. Di ko lang kung anong nakakasakop sa kanya. Basta magpo-falls tayo sa may Taytay Falls. So kasama natin ngayon Raider 150, patid ko. At saka isang Mio Sporty, si Dicky. Ang outstanding employee, si Dicky. At Felix Philip Boom Boom Shake, naka MSI 125. Gusto lang natin mag-relax ngayong weekend, kaya eto yung naisip namin, mag-falls. Eto kasi pupuntahan natin mga chip, tong Taytay Falls. Tuwing summer, ang dami napunta dyan. Tapos sa summer na yon, diba, sobrang init na nun dahil summer nga. Sobrang lamig pa rin ng tubig. Ano pa kaya kung ngayong malamig na yung panahon, diba? Tapos magpo-falls ka pa ng sobrang lamig ng tubig. Baka hindi tayo makaligo Pero ang gagawin kasi natin, hindi rin naman natin kasi sure kung pwede na talaga doon. Kaya hindi pwede doon sa Taytay Falls. Hanap tayo ng ibang pwedeng paliguan. Basta maliligo tayo ngayon. Alam ko kasi, nakita ko may nag-post na si Chief Ronel Tan. Yan, shoutout sa'yo, Ronel Tan. Yan, nakita ko sa kanya, nagpunta siya ng Bunga Falls. Mas malapit yun kaysa sa Taytay Falls. Pagka hindi tayo pwede sa Taytay Falls, punta tayo ng Bunga Falls. Sana pwede na doon sa may Taytay Falls. Yung Taytay Falls sa Laguna yun, hindi yung Taytay sa Rizal chill ride lang tayo mga chip. Hindi naman tayo masyado nagmamadali Hindi naman tayo racing Tanggal lang tayo, tanggal stress kumbaga. Kaya kailangan natin maligo sa falls or kahit na ano. Saka napapansin nyo naman sa mga ride ko, diba? Mga nature lagi ang trip natin na puntahan. Yung kasi nakaka-relax, diba? Malayo sa traffic, malayo sa ingay ng syudad. Doon lang tayo sa mga nature, mga puno, mga falls, ganyan lang. Para good vibes naman kahit pa paano. Tsaka nakaka-relax yung view natin. Kaysa doon sa sobrang socialized na lugar, ang ingay, puro pollution, doon tayo sa tahimik at relaxing. Sus ko po, napaka-traffic. Sobrang traffic talaga mga chip pagdating dito sa National Highway simula Kabuyaw hanggang Kalamba. Yan, sobrang traffic dyan. Nakita nyo naman itong mga motor Dito na kami dumadaan sa gilid. Pero free na yan pagka lampas mo dito sa may crossing, yung papuntang Los Baños. Yan, free na dyan. Tapos ang traffic na uli sa mismong bayan ng Los Baños. Pagkatapos noon, wala nang traffic. After nung bayan ng Los Baños, doon, pwede na kayo magbibira doon. Pero sa ngayon, tsaga-tsaga muna. Napakarami namang riders dyan Napakaraming grupo na magra-ride ngayon. Na ang destination ay dito sa South. Puro bus din kasi dito dumadaan. Dami rin kasing bus na dumadaan Sakto kasi yan, labasan ng mga pabrika. May mga shuttle dyan sa LISP, mga ganon. Kaya sobrang traffic gawa ng mga bus din. Na sinasabi ko pagka mga group ride mga jeep, minsan nagkakaiwanan or hindi natin alam kung nauuna na isa nating kasama or naiiwan na natin. Kasi doon sa traffic kanina,
Pagdating sa mga traffic, yung sobrang traffic kanina sa may Kabuyaw, kanya-kanyang diskarte ng lusutan yan eh. Doon yung time na pwedeng maiwan, pwedeng abutin ng stoplight, pwedeng may mauna, pwedeng may maiwan. Hindi tuloy namin makita si Dicky, hindi namin alam kung nauuna ba siya or naiiwan namin siya. Pero kasi siya yung spear namin, so ang assume namin is nauuna siya kaysa sa amin. Eh naabot kami ng stoplight dito na medyo matagal. Tingin namin nasa unahan siya eh. Habulin natin, try natin siyang habulin or hanapin dito sa harap. Malamang malayo-layo yun kasi napatigil kami sa stoplight ng 60 seconds eh. Depende na lang kung titigil siya para hintayin kami. Nasa Los Baños na ako, wala pa rin si Dicky, di ko pa rin siya nakikita. Nauna na ako doon sa dalawa kanina eh. Not unless sobrang layo na niya sa amin or hinintay niya na rin kami, nauna na rin kami. Tigil tayo mamaya doon sa harapan. Hintayin na lang natin yung dalawa nating kasama kung hindi talaga natin maabutan si Dicky. Nasaan na kaya yun? Tara, yun, nakita ko na, nandito pala siya, sakto, naabutan din natin. Tapos ito na rin yung kasama nating dalawa sa likod. Ayun, nakita ko na siya. Victoria Laguna, approaching na tayo mga jeep. Yan, buka na lang din naman dito yung liliko natin, yung itik nga. Yan, after lang, mga ilang ano lang, mga 500 meters lang to eh. Simula doon sa arco ng Victoria Laguna is kakanan na tayo. Meron din daan doon sa diretso na yon, kaso ito shortcut na to, tsaka less na yung sasakyan. Dito rin tayo dumaan nung nakaraan, nagpunta tayo ng Kamay Nesus, tagosan din itong Palukban. Eto na mga chief, maganda na yung dadaanan natin. Let's go! Diba? Chill ride lang, wala lang iwanan. Hindi rin sobrang bilis magpatakbo ng mga kasama ko. Yan ang mga ganda eh. Tamang ano lang, enjoy lang ng banking. Ano ka ba dito? Alin? Sarap naman mag-ride dito talaga. Parang napaka-stress free ng lugar na to eh. Ang linis ng lugar, napakapayapa, wala masyadong tao. Alam niyo, parang hindi talaga crowded na crowded. Kaya napakaraming mga, ayan, kung makikita nyo, napakaraming cyclists, tsaka may konting mga riders na dumadaan. Talagang ang sarap talagang dumaan dito. Pagka naman kayo talaga dumaan dito is sigurado masasatisfied kayo sa daan tsaka sa mga view talaga. Ito, maraming beses ko na rin naman to pinapakita sa vlog ko, at hindi rin naman ako magsasawang ipakita sa inyo sa vlog to, dahil gusto ko naman i-share sa inyo kung ano yung mga lugar na alam niyo parang kung saan tayo marerelax, kung saan kayo marerelax. Yun ang gusto kong ipakita talaga sa inyo eh. Ang sarap ng amoy dito, pucha. Amoy, alam niyo yung amoy talagang probinsya, tapos amoy mga prutas. And that's the end of the wonderful road here in Calauan, Victoria, Nagcarlaan. Basta yan yung mga extension yan. Di talaga ako magsasawang dumaan dito sa daan na to, promise mga chief. Subukan yung dumaan dito, ewan ko lang, hindi kayo mag-enjoy. Yan o, yan ang bubungad sa inyo. Ako, para sa akin, relaxing yung mga ganitong lugar. Ewan ko lang di sa iba. Ayun o, sarap. Simpleng pamumuhay, walang ingay. Napakasimple ng buhay tumira dito.
Ang layo sa syudad. Ito mga jeep, ayan makikita nyo, Liliu, Mahayhay, Lucena City sa kaliwa at San Pablo City dito sa may kanan. Madadaanan natin bayan pagka kumanan tayo is yung Rizal Laguna, tapos San Pablo. Then after nun may daan yan papuntang Sariaya, Chaong, Candelaria. Ikot lang naman yan ganun pa Lucena. Tapos dito, nadaanan natin dito is Nagcarlan, Liliu, Mahayhay. Tapos yun, Pagsanhan, after nun Lukban na ulit. Basta maraming lusutan dyan mga jeep. Yes sir. Bundok Gaming na naman po ang Hepe Moto. Yan. Dito pagbaba natin dito mga chief, dito sa Mahayhay to Lukban Road, may paliguan din dito. Yung isang magandang paliguan na may swimming pool, tapos may running water din na parang sapa, ganon, mini river, parang ganyan. Dito sa Dalitiwan Resort. Ito, yan, diretso natin. Yan, ayan yung Dalitiwan Resort. Alam na, kaligo na kami dyan pero hindi pa ako nagbablog nun Yan, dyan. Kung makikita nyo mga chip, ayan, may mga spot, laging basa yung kalsada, yung ganyan. Kasi minsan may umaagos na tubig galing doon sa mga gilid-gilid na pader, yan, mga ganyan. May umaagos na tubig Kaya dapat madahan-dahan lang din kayo dito kasi paangat nga rin to. Tapos medyo hindi rin pantay yung kalsada, curve din. Baka mamaya galing kayo doon sa basa, tapos napadaan kayo doon sa madulas na kalsada, siguradong slide ang gulong nyo dyan. Rainforest. Uy, may nakasalubong tayo, mga riders din Saan sila galing? Alright mga chief. Dito na tayo. Taytay Falls. Sarado pa. Sarado. Tara, balik. Alright, sarado mga chief. Sarado, brother. Gusto niyo ba maligo? Malapit na ba sa inyo ba? Sa Sariaya tayo? Gusto mo? Sa bundok? Gusto mo ba? Ayaw. Libre lang sa atin doon. Kasi nga, wala naman. Sa amin? Sariaya. Malapit na naman Oo nga. Ano? Oo, tara, doon na. Alright mga chief, sarado pa yung Taytay Falls. Temporary close pa rin hanggang sa ngayon dahil nga doon sa pandemic. Yung mga nasa lubong namin riders siguro doon din galing. Hindi rin sila siguro pinapasok. Dahil nandito na kami sa Mahayhay, at eto, Lukban na nga dadiretso na kami sa amin, sa may Sariaya, Quezon. Dun, siguradong makakaligo tayo. Pagas muna mga chief, wait natin sila bago ko makalimutan. Okay mga chief, meron na tayong index card para hindi natin nakakalimutan yung mga isa-shoutout natin. So, shoutout kay Dan Motovlog, Joey Martin, Chris Galardo, Romel Valenzuela, Gary S. Laban. Ito, taga Bugon Sariaya, kabilang baryo lang namin. Si Citro, Miho M3 TV yan. Siguro naman, naka M3 din yan. Jomel Bariso, from Cagayan Valley. Wow, may taga Cagayan pala nanonood sa atin. Yans Moto, tsaka si Melotan Bert Vlog. So, yan, lagi na natin makikita tong blue index card na to para sa mga shoutout natin. Shoutout nga rin pala kay Ives Lasa na tumatalpak ngayon. Tara, talpakan na. Baya sa bungero, talpakan na. Woo! Meron o wala, talpakan na. Hindi naman papayag si Hepe Moto na hindi matuloy ang lakad niya.
or masayang ang ride niya. Gagawa tayo ng paraan para maging successful ang bawat ride natin. Hindi mauwi sa wala yung gas at saka paggising ng maaga. Oh no mga chief, umuulan na. Yari tayo dito mga chief. Alright mga chief, andito na kami ngayon sa Sariaya, Quezon. Alam niyo na kung ano gagawin. Kukuha tayo ng buko. Plus, ano to? iPhone May Hero 7 isa. 7 black. 7 black na. Ay naiwan yata yung kay ano. Yan. Naulan! Makalakasahin! Mauna pa tayong pundo. Ayan mga kasama natin. Taniman ng kamote. Pero hindi sa atin yan. Nababo ko na ito. Sa iba yan, sa iba. So daanan natin rough road. Pwede pala dito enduro. Kamusta? Hingal ka na? Hingal na po yung bisita natin galing Laguna. Kamusta? Tagal ng helicopter ni Kuya Will eh. Puro rough road na kasi dito, hindi na natapos ang project ng semento. Meat kurap. More kamote. Kamote tanim pero hindi kamote mag-drive ng motor. Ganyan dapat tayo. Kakahingal din yung paakyat. Lawak ng kamote ha, no? Lahat dyan, kamote. Hindi kasi kami pinapasok doon sa Taytay Falls eh. Dito tuloy kami na padpad sa may Sariaya Quezon. Ito libre lang yung paliguan pero pwede. B0 pa yan eh. Vice, easy vice. Relax, tulog ka lang dyan. Relax. Kanina puro kamote, ngayon puro nyog naman. Yung tawag mo dyan. Tit! Yan ang herbs. Wansoy, coriander. Nakita nyo naman yung dinadaanan natin. Lihim na paliguan dito sa Sampaloc, Sariaya, Quezon. Tangkay kung tawagin. Hahanap tayo ng kanya-kanyang daan. Ano? E-pipes! Sumabay dito ng kampo. Ano? Kamusta? Lamig. Ito lang. Ba? Dito tayo sa kabila, Oo. Dahan-dahan, baka madulas. Yan, galing yan sa bukal dun, sa dulo. Galing sa bundok, tubig ng bundok. Running water. Yummy. Madulas yan. Hindi mo madula ang lamig. Eh, putang ano yan. Hindi masyado. Tara, dun tayo. Tara. Ah, marunong ba lumangoy? Ganda ng taba eh. FB5s lang na may alam. E-vibes! Diyan nga mo, doon ako. Ay, nag-request pa. Sige. Kurap, talo na kuya. Sabay sa kuya. Kurap, sabay sa kuya. Boss, E-pipes. Ano yan? Ganon. Talon. O gago, hindi lumutang. Whoop. Ilan mo,
automatic lumutan. Babawa. Mababaw ba dyan? Ah, dyan. Doon malalim. Boss, E5 malamig. Bunso, talon, bunso. Okay, libre pa cottage. Solo natin ang cottage. Siyempre, inumin natin Sprite tsaka Coke na puti. Bahala na kayo kung anong iinamin nyo dyan. Tingnan tayo. Okay na, game mo. Action. Pakita mo muna yan, no? Pakita muna yung pulutan natin. Meron tayong prawn. Taka potato. Tagayin mo na yan. Seafood. Naka-seafood. Yummy! Bababa din pa. Yummy. Bukas na uwi. Sawe. Malamig. Motor ba? Tayo sa ano? May kaliskis pa naman ata yan, wala na. Yun lang. Yummy! Ito pala matindi ano. Pag ibabaliktad mo, kamay na lang, no? Yan talagang luto sa probinsya. Lalo na pag wala kang dala. Kamay-kamay lang, pwede na. Wala kayo dyan kung maluluto kayo. Ay, Mia, kakainin din naman kayo. Kakainin naman kayo. Kawawa ang isda. Mukha lang yun na maluluto. Pakita mo yung Ano, luto ba? yung mga seafoods natin. Yung tilapia at yung prawn. Pakita mo yung prawn. Siyempre, seafoods. Potato. Ito specialty dito, prawn. Prawn. Ay, isa. Wala niya sa Kapatagan. Tsaka pata. Okay. Pahinga muna sa inom. E5s. Ako nga pala, andito ng kampo ng Binyan, Laguna. May tama ka na, E5s. Okay, pagka mainit na at marami nang nainom, tamang talon muna tayo dito. Ang lamig! Para nawala ini ng po. Oo, no. Ang malayo. Lamig! Puntay na! Lamig! Parang wala ka nang ininom. Okay, guys. Oh, 1, 2, 3. Alright, bye for now. Salamat sa libreng ligo. Bukoy! Nakihawan na, kaninang yan. Naku po, sugat to, Kuya A5. Sugat to. Yeah! Relax. Ayan, bye lang sa mga tanim-tanim dyan. Relax, Kuya E5s. Sorry guys, it's too hard here, first time in the Philippines. Neighborhood. Wait lang. Is that a tricycle? Baka sila nakadaan dyan. Ganito lang. Sasagayo, gugulong to, sasagayo.
Una. Ay, apitin nyo. Mahirap po pala mag-tape. Sasagayo! Sasagayo! Mahirap po pala mag-tape. Takila mo! Guys, mahirap pala umatay ng taping ng Afrovision, no? Siyempre, napakalakas ng hangin dito. Kaya pala napakagaling ni Carto Dalisa, yung pati dito training ang pinagdaanan. Lakas ng hangin. Ano, Tin? Dito ka tumala, no? Sasagayo! Dito ka tumala, baka naman ma-disgrace. Dito ka na. Huwag na, tumalong ka na. Hawakan mo na, sabay talon para may hilo ang lawang ko. Baka men. Talpak muna, yan. Talpak. Shoutout muna, Boss E5s. Shoutout kay Emma Santos ng Sarsara. Kung nasan ka man, sana okay ka lang. Shoutout pala kay kay Jomel Benedict Rivera, aka Tunaw. Yung kaibigan nating isa, yung puro talk shit ang alam. Oo, tapos nagiging 11 yung daliri. Yan. Yung inakinayabang, pinagmamayabang inabara, sira naman ng ilaw. Sumama kayo sa susunod, baka naman. Ganda-ganda na sasakyan, push lang, hindi pa makabili. Katatapos na namin maligo. Adobo, passport. Buhay, probinsya. Ito nga pala ang akin nawawalang kapatid. Si Kurap. Sino man na naman yan? O Kurap, hi ka muna sa mga ating mga chip. Kaway ka Kurap. Nahiya ka kay Bunso. O Hepe, paano ba yan? Ako na muna ang mag-outro. Ilang. O, paano ba yan mga chip? Hanggang susunod natin pagkikita.